Hello mga mamshi! Tara, samahan niyo ako magluto ng menudo, Kapampangan version. Ayan, madali lang mamshi. Pagsama-samahin lang ang toyo, paminta, kalamansi, at bawang. Ayan, i-marinate ng mga 1 oras, mamshi. Binabad ko rin ang atay ng baboy, mamshi. Ayan, pwede na magprito ng hotdog. Iset aside muna ito, mamshi. Itabi muna. And pwede nang iprito ang patatas at carrots. Itabi muna ang carrots at patatas pag naluto, mamshi. Ayan, pwede nalutuin ng pork liver. Madali lang kasi lutuin yan at lumambot, mamshi. Sunod, mamshi, mag-isa ng bawang at sibuyas at lagyan ng tomato paste. Sunod, mamshi, pwede nang lagay ang baboy na binabad. Ayan, lutuin ng mga 10 minutes. Maglagay ng tomato sauce, mamshi, at yung pinagbabaran ng toyo. Takpan ito, mamshi, at palambutin ng mga 40 minutes. After 40 minutes, mamshi, pwede na maglagay ng dahon ng laurel. Naglagay din ako dito, mamshi, ng rino. Ayan, lusawin na maayos, mamshi. Lagyan na rin ng tubig, mamshi, at takpan at pakuluin ulit ng mga 30 minutes. After 30 minutes, mamshi, malambot na ang baboy. Pwede na timplahan, mamshi. Naglagay ako dyan ng asukal. Ayan, pwede na pagsama-samahin, mamshi, nalutong pork liver, hotdog, at saka mga patatas at carrots. Ayan, mamshi, pakulawin lang ng mga 10 minutes. Ayan, nakakita mo na, mamshi. Sobrang lapot niya. Ayun lang po. Thank you for watching. Bye!